Mga kada, isa sa pinaka-common na kasong isinasampa sa husgado ng taong nagrereklamo ng paninirang puri ay libel at cyber libel. Ang tanong, pareho lang po ba kaya ang libel at cyber libel? At ano ba ang penalty at punishment sa mga taong mapapatunayang nagkasala ng libel at cyber libel? Yan po ang mga tanong na sasagutin ng ating bisitang legal expert, si Attorney Sherwin Agbon. Welcome back to Kada Umaga, Attorney. Thank you po, Ma'am Pia. At good day po sa lahat ng mga kada po natin. Okay, Attorney, ang pagkakaiba po ba ng libel at cyber libel ay yung medium lamang ng pagkalat ng mga akusasyon or mga komento na mapanira po sa kanilang sa reputasyon ng isang tao or puri ng isang tao? Yes po, tama po yan, Ms. Pia. No? When we say libel, pag sinabi po natong libel o libelo, ito po ay nakapaloob sa Revised Penal Code, sa Article 353. No? Minsan tinatawag itong traditional libel because when the law was created, nung ginawa po itong batas na ito, ay hindi pa uso yung internet, no? Hindi pa na-invento. So traditionally, libel were committed through print, no? Yung mga newspaper, tabloid, and then due to the advent of the information technology, mga internet, nagkakaroon ng panibagong mode, no, or medium yung mga nagsasagawa nito sa pamamagitan ng internet o social media. So in other words, ang elements po ng libel para maging cyber libel ay through means of internet, no? Through computer technology or computer device that may be invented in the future. Oh, kasama na rin yung mga may imbento pa. Sa hinaharap, opo, na hindi pa tukoy. Opo. So, yun, pero para po mo-consider na libelous ang isang statement or artikulo, ano po ba ang dapat present? Okay, I-review lang natin para sa class. Okay po, to review, sa Revised Penal Code, ang mga elemento ng libel, unang-una, there has to be a malicious imputation. Malisyosong pagpaparatang. So pag sinabi nating malisyoso, alam po natin na ang intensyon natin ay manira lang, no? Sirain yung puri, sirain yung dangal, yung pagkatao, yung pangalan ng isang tao. Second, it should be publicly done. At least a third person is made aware or the recipient of that statement, no? So, sa imputation po natin, maaaring isang krimen, isang bisyo, isang kondisyon, status, katayuan sa buhay, may katotohanan o wala. Dahil sinasabi nating malisyoso, ang intensyon dito ay hindi maganda. Wala kayong magandang hangad kundi sirain lang o yurakan yung dangal ng kapwa. Third is there has to be identifiability. Dapat tukoy po yung taong pinaparatangan. Tukoy po. Not necessarily that he or she has to be named. Maybe a third person or someone else due to the description doon sa kanyang statement ay maaaring matutukoy kung sino yung pinaparatangan. And well, number 4, there has to be damage, no? There has to be discredit, dishonor, or contempt, no? There has to be damage or injury sa reputation ng tao, no? Nagdulot ng kahihiyan sa kanya. And yun po yung libel, no? So as I mentioned earlier, para maging cyber libel, due to the passage of the Cybercrime Act of 2012, no? Through the means of computer technology or any device na pwedeng maimbento sa hinaharap, ito ay nagiging cyber libel. Opo. Okay. Pareho lang po ba yung penalty sa libel at cyber libel? Magandang katanungan po, Ms. Pia. Iba ang penalty ng libel sa cyber libel. Cyber libel is 1 degree higher than libel. Mas mabigat po ang parusa ng cyber libel kaysa sa libel. Can we make the ano po yung distinction? Opo. The rationale behind that is number 1, in cyber libel, it's easy to propagate. Madali lang po ikalat dahil sa social media, sa internet, sa computer, and it's very accessible. Anywhere, anytime, you can spread out fake news, no? Paninira. Number 2, it's hard to remove. It could be there in perpetuity, no? And it's easy to multiply those statements, no? Yes. Copy-paste, no? Send. Third is, it can be done anonymously by anyone, no? Maaari kayong magtago sa likod ng ibang katauhan, mahirap po matukoy kung sino po yung nagpalaganap. Compared sa traditional libel or ordinary libel, it's imprinted, it can easily be disposed, no? Because it's on paper, maaring ngayon ay balita, bukas ay pwede nang i-dispose. So ito yung isa sa mga rational bakit po mas mabigat ang parusa. So kung ano po ang parusa sa cyber libel? So sa cyber libel,
unahin po muna natin sa libel. Ang parusa ng libel ay, of course, may pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon. No? Pagdating sa cyber libel, 1 degree higher po tayo. No? 2 years minimum at di aabot sa hanggang 8 taon. So, 2 years to 8 years. Yun po, depende na po yan sa korte, sa severity, sa bigat ng ebidensya, at marami pang i-consider yung court niyan. Pero the range would be around that number of years po. Meron din po siyang fine, multa. Maaari din po yung biktima ay mag-claim ng moral damages, exemplary damages, Yes. civil liabilities doon sa kanyang reputasyon. Lalo na kapag yung biktima, ang ikinabubuhay niya ay kanyang magandang reputasyon. Kapag ito ay nasira, apektado ang kanyang pamumuhay. No? Attorney, yung pong what forms can cyber libel be propagated or dispersed? Kasi nakikita natin meron tayong mga messaging apps. Meron tayo ngayong mga social media postings. Meron tayong mga nagla-live stream. Lahat po ba yun nakapalaob sa cyber libel? Apo. The Cybercrime Prevention Act mentions of computer technology or any device that may be invented in the future. So, by using that as your medium sa pag-communicate, pagpapalaganap, so all those that you have mentioned po, Ms. Pia, sakop po yun, no? So, kapag ginamitan mo ito ng social media, ng any app, any platform that could easily be propagated at ma-disseminate, maipakalat, no, sa general public, yun, sakop po siya, saklaw po siya ng cyber libel. Kasi attorney, ito na-research ko, even people in group chats are liable for the things they say dun sa group chat. Kung ito ay nakakasira ng ibang reputasyon ng ibang tao, pwede silang kasuhan ng cyber libel based on what they said dun sa group chat. Opo. Pero hindi po ba parang pribado to between all the people involved? Opo. Isa sa mga elemento na nabanggit ko po kanina ay publication. For it to become public, there has to be a third person. So kahit that has isang received. tao lang? Kahit 3 po kayo doon, kung private message or direct message, 1:1, wala po yun. Because your reputation is not your estimation of yourself. Ngunit ito yung tingin ng publiko sa iyo. So if my third person or more na nakita yung statement, sakop po yun. So, examples are group chats. If marami po kayo doon, may binigay kayong statement doon at nakuhanan, yun, maaaring maging matibay na ebidensya po ito. Wow, hindi pala pwede mag-away at mag-akusahan sa group chat. Opo. So, yung dalawa, hindi pwede. Kasi parang... Yeah. It's private conversation. But There's privacy halimbawa, in that. dalawa kayo, pero meron kayong third na pinag-uusapan. For as long as the recipient has not, for as long as there's no third recipient, no? Pinag-uusapan nyo lang siya, hindi niya alam ang napag-usapan. As long as there's a third person who is made aware Kailangan of scene. at least 3. Opo. So, or hindi more. pwedeng halimbawa, where the two of us are messaging each other, and then I say something about, let's say, Diana, and then you use what I said dun sa chat natin against me and about what I said. Well, private messages, there's an expectation of privacy, no? Kaya dinidirekta ko po kayo. So, as long as hindi siya pinakalat intentionally, because the actor is yung nagbigay ng statement. If it was his intention or her intention na ipakalat yon, so there should be a communication na kasama po doon yung third person or more. Oo, so lately po, marami tayong nakikitang nagla-live stream, ang dami pong mga sinasabing mga accusations. Sino po ang pwedeng magkaso dito sa mga ito? Yung mga nayurakan yung reputasyon? Opo. Liability attaches to the author, no? Kung sino po ang nagbigay ng statement, no? Ito very common question sa ating public, no? Kapag ba ako ay nag-like, nag-heart, nag-react sa isang malicious, libelous post, pati po ba ako ay damay? Ang sagot niyan, kinlaro ng ating Korte Suprema ay hindi, no? Okay. Because the liability attaches to the authorship, no? Okay. Maliban na lang kung nagkomento ka na I agree or tama yan, wala pa rin because you're just commenting to the original post. Okay. Pero pag dagdag ka ng komento na iba doon sa ikinomento, is for example, not just this example. Dalawa no? na kayong pwedeng kasuhan. Yes. If it's for different matter, ibang bagay,
ibang libelous statement ang ikinoment mo doon, that is considered another authorship, maaari ka pong maging liable for a libel case. Paano or po cyber kung libel. halimbawa finorward ninyo? A forwarded message, that's authorship, pero that's a form of sharing po, di ba? Sharing, liking, commenting, without adding new imputations, safe po yan. Apo. So, safe pala yung mga nagpo-forward, nagka-copy-paste. Wag lang kayo magdadagdag. Huwag lang kayo magdadagdag ng ibang imputation because again, liability attaches to the author, original author. Uy, Opo. that's very clear. Thank you for clarifying that, attorney. Alam mo naman natin ngayon, dito sa internet, sa social media, marami ang hindi naglalagay ng totoong pangalan nila. Opo. You were telling me a while ago na marami nang nag-prosper na mga cyber libel cases. Paano po yun kung hindi nila totoong pangalan? They don't even put their own faces. Tama po yan. Maraming nag-prosper at, well, on the other hand, marami din po ang nadidismiss na kaso dahil po, isa sa elemento, although may identifiability doon sa biktima, the challenge lies is doon sa mga dummy accounts. Diba? Madali lang gumawa ng dummy accounts sa social media. So that is why we have our law enforcement units. Meron tayong mga cybercrime units sa PNP, sa NBI. So they have the technology available to be able to trace kung sino tong mga tao sa likod ng mga account na to. No? So that is why when we file at the prosecution level, kung tatayong piskal mag-file ng kaso, it is important na naka-attach na po doon yung yung report galing sa ating mga law enforcement units, especially sa cybercrime divisions ng law enforcement units. They have the means to trace kung sino po yung mga personalities behind that. Akala ninyo nakatago na kayo. So, magkaiba po ang filing. Halimbawa, kung magfa-file po tayo ng libel case and cyber libel case. Opo, magkaiba po yan kasi yung libel ay nakapaloob sa revised penal code. No? Ang cyber libel is a special law. So when you file that, hindi nyo pwedeng i-combine. Again, maaari din pong simultaneous kung merong statement na ginawa through a traditional libel, o newspaper, tabloid, magazine. On the other hand, from the same person, done through the internet or computer Nag-comment din technology. siya sa social media. Yes, pwedeng dalawa. You can file that simultaneously po. Because iba po ang elemento. There's a line between traditional and cyber. But where should I go, attorney? Sa police pa rin? Number one, kumalap po kayo ng ebidensya. No? Mga screenshots, mga testimony statements of your witnesses. And go to the law enforcement units for them to be able to help you, matulungan kayo na matukoy o ma-identify kung sino yung mga nasa likod ng mga, especially sa mga dummy accounts. Pero kapag yung account naman ay tunay na account, no, it can easily be verifiable na itong tao na to ay siya mismo. Again, it's still safe to seek a report from the law enforcement units, especially sa cybercrime units natin. Ayun. Okay, let's go to the questions from our netizens. Attorney, sabi po ng ating unang netizen, may taong naninira sa akin online sa pamamagitan ng pagpo-post ng iba't ibang fake news tungkol sa akin pero hindi ko siya kilala. Pwede ko po ba siyang kasuhan ng cyber libel kahit hindi ko alam kung sino siya? Okay po. Maaari po kayong mag-file as long as nandun po lahat ng elemento ng cyber libel or libel. Ang challenge po na ito, lalo na sa ating mga kapwa abogado, no, sa private practice, the challenge lies doon sa pagtukoy kung sino talaga ang nagpalaganap po. Sino yung author. Correct. So that's why You need the help of the you need the help authorities. of those who have the technology and the means to trace those people. But to answer the question po, yes, you can file. No? But there has to be some extra effort to identify that person behind that. Okay, thanks, attorney. Our next question, attorney, pwede bang kasuhan ng libel ang kapitbahay kung nagkakalat ng kung ano-anong kwento tungkol sa akin na hindi naman totoo sa lugar namin? It depends kung ano po ang pamamaraan niya sa pagpapalaganap. No? Maaring through the use of internet, yes, cyber libel, kung pasok po lahat ng elemento. Paano kung chismis lang, attorney? Kung oral, meron po tayong tinatawag na oral defamation or slander. Iba po yun. Iba naman po yun sa cyber libel. No? Walang publication Walang ito. publication, There's a difference. pero it's verbal, it's oral. No? And a third person has heard or overheard that statement. No? Iba din po yun.
Hindi rin lusot yung mga nagchichismis lang dyan. Netizen, ito naman po, ang third question from our netizen, pwede po bang magsampa ng magkahiwalay? Yes, magkahiwalay na kaso na libel at cyber libel gamit ang iisang reklamo. As long as the way of distributing it Yes po. ay pasok. Ay pasok po. Oo. Attorney, I know that truth is never a defense in libel, but correct. how about retraction? Retraction is, I think, once you have already made a statement and the damage has been done, truth is not an absolute defense, no? Especially if there is actual malice in your statement. Aware po kayo sa truthfulness o sa falsity ng statement ninyo, but then you proceeded to propagate it, na ipakalat yon, at ang inyong intensyon ay walang iba kundi mayurakan lang at magdulot ng kahihiyan sa isang tao. Yun. Malice is presumed by the way in libel cases. Yes. No? You just have to overcome if you have justifiable means and good motive in doing that. Opo. Okay, so walang retraction. Opo. Parang the damage has been Damage done. has been done, and you just have to prove that. It's evidentiary in nature na po yan sa korte on how you'd be able to argue your defense furthermore. Opo. Tama. Kaya, attorney, ibigay nyo na po ang inyong mga contact details Opo. para sa mga kada nating baka nag-aalangan na dyan sa mga pinagsasabi nila sa group Thank chat. you. Isang paalala muna sa ating mga kada bago Correct. ko ibigay yung Oo. aking personal contacts. No? Ang freedom of expression o ang karapatan sa pamamahayag, marahil ito ay isa sa mga pinakamagandang regalo ng ating kasarinlan, ng ating bilang isang demokratikong bansa. No? Correct. Pero ito ay may limitasyon, may hangganan. No? Isa na dito ay kapag nagdulot ito ng kasamaan, ng kahihiyan, contempt, discredit, dishonor sa ating kapwa. So, lagi nating nakikita sa social media, paalala, think before you click. No? Pag-isipan ng mabuti bago i-post ang inyong mga statement o mga pahayag. Kung meron pa kayong dagdag na katanungan, maaari niyo po akong i-contact sa aking Facebook page, Attorney SQ Agbon. Sa email ko din po, attorneysherwinagbon@gmail.com. Maaari din po magtungo sa Ferrer Law Office na nandyan po sa St. Anthony Building, Cubao, Quezon City, malapit sa Isitan for more info. Maraming salamat po mga kada at Ma'am Pia. Attorney Sherwin, last na lang, no? Pag nagbabasa ka ng mga komento sa social media, aakalain mo na walang batas about cyber libel. Correct. Dahil sa tindi ng mga sinasabi nila, para bang ganun-ganun na lamang. How long does it take to actually bring a case against someone in your experience? In my experience po, nagtatagal po siya ng mula 6 na buwan, pinakamabilis na po yan, hanggang magkaroon ng conviction, hanggang 1 taon, o 1.5 years. Depende po yan sa availability ng witnesses ninyo, ilan po yung mga testigo na mag-appear sa korte, case load ng korte na pinagsampahan ng kaso, at gaano katagal yung maiipon yung inyong mga ebidensya laban sa inyong kinakasuhan po. Oo, pero it's well worth it. It's well worth it po, lalo na sa mga people na yung bread and butter nila ay kanilang reputation. No? Public personalities. So once that's been damaged, mahirap na po i-revive ulit, makabangon. So that's why deterrence po ng batas natin na mas mabigat ang parusa sa cyber libel. Tama. Lalo na po sa panahon ngayon, madali lang po mag-post at magbigay ng pahayag. Oo. At para mag-succeed ang inyong kaso, you better get yourself a good lawyer like Attorney Sherwin. Maraming salamat po. At mga kada, magkaiba man sa ibang aspeto ang libel at cyber libel ay magkapareho naman ang ugat nito, ang paninirang puri sa isang tao. Kaya kung mabibiktima kayo ng mga taong gusto kayong siraan, basta alam ninyo ang inyong karapatan, ay huwag po kayong mag-atubili na sila ay kasuhan para sila po ay agad na maparusahan sa kanilang kasalanan. Let's get together, Sunday 25. Sunday 25.